Well, sa tuyang advokasya ng Ako Bicol Party List kasi nagkatsendong lingkod, yun na makapagtao ki direct financial assistance sa paagi kang pondo kang gobyerno sa vulnerable sectors kan sa tuyang sosyedad. And we all admit ng sektor ka mga seniors and persons with disability, talagang sinda ang nangangiipong asistensya sintabang. In all other sectors, nakapagtao na kita, ngunyan, sindaman at sindang beneficiaryo. Salamat. Katabang ini sa mga pamagkakitulong. Kagatas, yan. Sa kulaon ng tabang at Well, this is one of the activity kang tupad wherein after 10 or 15 days of work, yaon sa payout. And ini, this is a massive payout of I think 5 barangays here in Legazpi City. And ang kaumanta dahil mismo si Secretary Bello was encouraged to come here and lead, spearhead the payout. Bako sa yan, siguro may iba pang aktibidad. And of course, the awarding of Department of Labor Livelihood Program. From Rawis to Usada, to Bitano, and other barangays, after 10 days hard work, community cleanup, they will be receiving 3,100 pesos. Well, magayunon dahil they are rendering community cleanup conscience, so they nakakaya ng mga otoridades ng barangay, nagkaigo silang katabang sa paglilig sa leeg, sa sidewalk, and it resulted into more of a bayanihan na mas nga ni sumay sa tangod ng harong, mas hindi kasabay sa tupad, nagtabang naman because makasubong ba na tangod ng harong mo na yung madiligan. But really quite a bayanihan, and the result really is we were able to provide temporary employment hindi sa mga displaced workers na sa panahon ng pandemya awaran trabaho as kulang ang kita. For 10 days, 3,100 pesos. Diretso ang programa, but this is only temporary work. The most nga is 15 days. And pakiwalay ko sa inda that by next year, they can again avail of the said program dahil sa sarong taon, sarong beses ka sana dapat makapag-avail. So pwede pa pala? Pwede pa by next year dapat. Kunya ng pandemic, nakulang tabang ini. Sisibutan mga tao niya, maghanap yung kwarta ka. Iba na, walang trabaho. So iba, wala nakakairo dahil sa mga lockdown kayo. So, sa mga savings na, naubos na. Ngunyan, yun na naman ang tabang nila sa kanyang masustinaral sa mga pamilya nila. Programa yung ka na Duterte administration, ito pa, this is one way of helping yung mga deprived citizens of their livelihood. Na for a moment, the pandemic, takot sa lockdown. So, mga daily wager, pag tayo pinagpaluwas, sirado sa pinatrabahoan, tayo din ang income. Kung ako lang natabang mo, this is actually for the pandemic. Parte ni kayo itong bayanihan lahat. Talagang importante yun na proyekto o programa ng DOLE. And para sa karaman ng lubos, si Secretary Bello, si Bebot, naging kabash ko sa Congress. And ever since, ang sa inyong puso, yawan sa mga ordinaryong tao, araw ng mga beneficiaries mo yan. May ako masalamatan sila Councilor Alex, of course, o naman, Councilor Ayuda, si Vice Mayor. So, kamusta kami ng katabang ni Tia? Thank you very much. And Kong Kido, of course, ATG. Patapos pa yung programang tungkol tupan. Kasi pumunta kami dito para bayaran na yung mga nagtrabaho ng 10 days. Pero humiling si Governor Tiara at saka si Congressman Garvin na kung maaari dagdagan yung araw ng trabaho nila. Sa halip na 10 days lang, gagawin 15 days. So nadadagdagan sila ng 5 days. So total number of working days nila is 15 days. Sabi ko yung asawa ko, taga Bicol. At saka mahal din ni Pangulong Duterte. Kaya nang utos niya, kailangan ng taong bayan ang pera ng gobyerno
Kasi ang pera ng gobyerno ay pera ng tao. Ibigay mo para sa makatulong tayo sa mga kababayan natin. Katapos nitong 2021, babalik na naman kami dito sa Region 5, lalo na dito sa Albay. Dahil alam mo, si Governor Jara, mga classmate ko yan sa Kongreso. Ang gagalingin mo yan, sisipag, maasahan yung mga yan. 15 years and still we are standing. Why? Because the Padang Memorial, ining Padang Memorial na kinagta dilitabi na kongkwesto ni Tulong Cross, this symbolizes faith, hope, and love. These are the three greatest virtues. Sabi kan sa tuyang mahal na Diyos, there are three greatest virtue of tulong, pinaka-importanting virtudes. Faith, hope, and love. And that symbolizes itong tulong cross na yaon dyan sa tuyang likod. Ang sa tuyang pagtubod sa mahal na Diyos, iyo ini ang nagpakusog sa tuya, asin nagtuon sa tuya tanganing lampasan ng anuman na trahedya. 15 years ago today, November 30, 2006, gari na bagat dilubyo dito sa tuyang syudad, lalo na digdi sa Barangay Padang. Nagusto na sana suriming puraon sa tuyang barangay sa Mamakan, Legazpi. But after that tragedy, we were able to stand up and bounce back sa trahedya dahil sa dakulao na pagtubod ta bilang Kristiyano sa tuyang mahal na Diyos. We were able to bounce back. Nakatindog mang iraray kita. And then comes hope, ang paglaom, pag-asa. Na ano man na trahedya, asin problema, there is always hope. Our hope is bigger than the tragedy. Mas dakula ang sa tuyang pagtuod. Ang pag-asa ta, ano man na trahedya, kita agihan. But the greatest of them all is love, sabi ka mahal na Diyos. Ano? Faith, hope, pantulong, pagkamuot. Because of our care, pagkamuot sa lambang saro, yaon mang girara kita, pagdagos na nag-aasa na sa mga masunod na aldaw, mamarayan sa tuyang buhay. And that's why, after 15 years today, mahiling kaining taon na ini, magayunon. So sa tuyang panahon, alaga ng mga pandemya. But we are still thankful that each and every one who are present today, tinamaan man, o dahil virus, buruhay man girara, and continue to go on with our lives. Ano? This is the symbol and the one that we are commemorating today. Ang pagkamuot, ang paglaom, ang pag-asa, kasi ang pagtubod ta sa mahal na Diyos. And therefore, Ako Bicol Party List and Team APG is one with Padang in commemorating kung ano man sa trahedya na nangyari sa tuya. But this resulted into a bigger picture, which is suginibot anin kayo sa Indong Barangay. Pangako ko kay Kapitan kasi sa Indong Barangay Council that all the vital infrastructure projects here in your barangay will always be attended to by Ako Bicol Party List as in sa Indong Lingkod. Maski wala naman ako sa pagsanling administrasyon sa Ako Bicol Party List, yaon si Attorney Jim, kasi si Congressman Saldico Permi masapuro sa Selo. In fact, this year, we will able to afford your barangay at least 50 milyones na proyekto in order to provide this flood mitigation that will protect the life and property ng mga taga-barangay Padang. Kasubago na groundbreaking kita para mas matawan i-dissenting agihan ang mga namumutantang mga taga-Purok 4 asin igwapa kitang slow protection para maprotehiran sa propriedades ng barangay tanganing sa panahon ng kalamidad o pagbabaha
dahil madistroso suna po na asin nakatindog ng building o itong sa itong barangay hall. So ini po ang panagos na kontribusyon ng Ako Bicol Party List to the people of Padang. Purok 4. This is our interior road sa Barangay Padang, Purok 4 Padang, Legazpi City. And over the years, ini pong road na ini has not been prioritized sa pag-abot sa infrastructure development. But we never stop the efforts of the barangay. Di kami nagpundok in realizing this dream to provide for a decent road para sa mga residente asin sa mga parauma. It's because dakulaon na bagay ang access road from the farm and going to the access to the market. So this improves the economy not only of the barangay but the city of Legazpi. So we are very thankful in behalf of the people of Padang, the people of Purok 4, and in behalf of the Barangay Council. We are very thankful and grateful because Ako Bicol Party List and Congressman Pido Garvin, Representative Saldico, nakita nila ang dakulaon ng pangangaipuhan kang samuyang barangay. Without any reluctance, kang nahiling po ini, kang ni Congressman Pido, yung time na nag-ocular kami, sabi niya, Kap, we will include this in our priority plan. So, with that, mabalos sa Ako Bicol Party List and sana magsabi pa kamahaloy sa mga albayan and sa buong nasyon. Sa gabos tabi na nagpupumpuso kang Padang Barangay Council and to all our media friends here, maray na aldaw tabi sa St. Cabos. Tama si Kap when the Barangay Council requested for the funding of this road, Purok 4 and 2 other flood control or slope protection projects. Sa duman na rin sa may barangay hall. And then the other one was already constructed, now protecting our beautiful multipurpose building na yung pagdadausan mo niyan kang sa tuyang commemoration kang Padang Memorial. And not only we are here for this groundbreaking digi sa Barangay Padang, but mainly to celebrate the 15th year commemoration of Typhoon Riming and those victims of that horrendous calamity na kung saan dakul tabi ang nagadan. Kumbaga, ini ang pagpapahiling ng Ako Bicol Party List 15 years ago, bako pangaling party list kayo to, pero yao na sa pagsukuro, sa pagsilbi in terms of relief and rehabilitation effort. And we continue to do the same as long as we are representing the Bicolanos. So ngunyan, another milestone for Padang that will help this improve from gravel road to a concrete road coupled with slope protection tanganing maprotehiran sa baha. At the same time, hindi man tabing mga taga dyan, magkakaigwa kamoki tulay na ligde, pasisiring, pabalyo dyan, as part of the project. So, but we have a bigger plan for Padang wherein by next year, kung matuloy sa pinag-initiate ng pondo, sagkod man sa puro-puro, initabing tinampunin do, mapapondohan na. Including flood control projects that will protect not only the road, but the adjacent plots of the kaining mga taga-Padang. So this is our bigger plan for Padang to continue to provide vital infrastructure projects that will protect the life and property and sa tuyang mga kabarangay digdi sa tuyang
namumutan ng Barangay Padang. So, programa ta sa edukasyon, sa salud, sa infrastruktura, sa pagtaoki livelihood trainings and programs, pagprotehir sa environment, at pagpromoter sa turismo. Iyan na padagos sa tuyang gigibuon, kasabay man dyan sa programa ta sa agrikultura tabi.